This is Plantita Mayumi. Welcome back to my channel. Please subscribe, hit the notification bell, and leave a comment below. Yeah, ano, pa-thank you tayo kay Abby. Kanya kanina yan, Kit. Kaya lang. Oh, sige. Kaya bilang thank you po dito sa bag na to. Kaya lang hinahanap ko yung cash. Anyway, thank you po. Magagamit ko ito. Bye-bye. Love you. Okay, mention naman. Hi, Maring Menchu! Salamat po dito sa sangkalan. Double purpose. O, paano? Dede mo. Ganito pala yan. Ayan, pwedeng. Pwedeng contain. Oh yeah. Yeah. Kaya dito nga po. Tapos pag ginanyan mo siya, pwede ka rin mag-chop-chop ng kahit ng daliri siguro yung kapitape. Salamat po. Ano, dalipik. Sorry, it's DJ.